Sunday po. Nandito na po ako sa outlet ko. Kararating ko lang. Nandito sa trabaho. Yan. St. Francis Family Mart po. Yan. Ngamaya mga 8. Pasok na po ako. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa channel ko po. Thank you po. Maraming po salamat. Naalala niyo mga idol yung last upload ko, yung nagluto ko ng bilo-bilo. Maraming salamat po sa nagsabing masarap daw. Totoo talaga masarap po ito. Saglit lang naman po yung lutuin. Ito po, last break na po. Ito yung mga tropa. Kakain na. Yan na lang ang ulam. Ay, ito pala, oh. Ito na lang po sa akin. Mura lang yan. Ito. Kain na na. Set ka lang ate. Kain po tayo mga idol. Ito lang po. Tapos nang kumain mga idol, yun mga tropa natin, oh. Ayan sila, oh. Tapos na rin sila kumain, oh. Ayan, oh. Yun. Ganyan pagkarap sa camera. Oh. Oh, di ba? Bigyan mo ako, bigyan mo. Di ba? At saka yung ayun pa yung iba. Tapos na kumain. Ayun mga tendera na maganda, oh. Kasi magbabago kami ng uniform. Pasadya yung pantalo namin kasi close pocket po. Dapat yung plain talaga na walang bulsa. Kaya kukunin po natin mga idol. Tao po. Salderoko po, Nay. Salderoko po. Okay na po daw, makukuha ko na. Ito na mga idol, nakuha ko na yung pantalon na pinakapagawa ko. Oh, wow! Opo. Roko, ito na. Maganda po siya. Ayan. Nakuha ko na po yung pantalon. Nagpagawa pa ako ulit ng isa. Para hindi masyadong labatindi. Company uniform na po ang gamit namin. Out na kami. Ayan, o. Babes, selfie. Let's go. Okay na? Oo. Madbo ko mamaya. Sige. Daan po muna tayo sa simbahan. Kasi may misa ngayon, eh. May papakita po ako sa inyo yung last na uwi ko sa amin sa Bicol po. Ay yung naligo po kami sa Pagurirang Beach. Ito po, panoorin niyo po. Maganda po siya. Tingnan niyo po, ito po.
mga idol, nakita nyo. Sa sunod po pong uwi ko doon, papasyal ko kayo. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung aming probinsya. Umuwi pa ako nung last year pa po, 2019, hanggang ngayon di pa ako makauwi kasi yun nga, lockdown. Walang biyahe. Kaya next time, baka December po. Uwi tayo doon para makita nyo yung ganda ng Bicol. Pauwi na po ako, malapit na sa bahay. Yung ganda ng sikat ng araw, 5:30 na po ng hapon. Hello po mga idol, kararating ko lang sa bahay. Mamaya-maya. Shoutout nga pala kay Maloy Tabuyan from Talura, Samar po. Thank you po sa panonood po. Maraming salamat po. Yung magpapashoutout nga pala po, wag na lang po sa Messenger. Direct na lang po kayo sa YouTube channel ko. Yung mag-comment na lang po kayo doon para ma-monitor ko po, at saka sa sunod na upload ko po, ma-shoutout po kayo. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa channel ko. Thank you po, and God bless, more power.